ating lahat, ang pagpasok sa Christmas Village ay walang bayad. Bukas po, araw-araw, gabi-gabi, hanggang February 14, 2023, alas 3 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Para manatili ang Ito po, dito po sa harap ng munisipyo. Ito po yung Christmas Village ng Calasaw. Ayan po yung munisipyo. May bilang lamang po ang papapasukin ito. Ito rin ay para sa pagtugon sa minimum safety protocol upang maiwasan ang panganin na dulot ng COVID-19. Dali. Maganda Ayan na. ang Christmas tree nila. Maraming bulaklak. Ay bibigyan ng pagkakataon na makaligot sa loob ng 15 to 20 minutes. 15 to Depende sa 50. dami ng tao na naninais. Ito ang kanilang bilhin. Huwag ka papasok. Uy, bawal pumasok dyan. Yan lang kayo. Ayan lang. Dalawin lamang ang pumuli ay hindi ang mga panalunin. Mangyayari gamitin ang mga sumusunod na hashtag sa ating mga larawan itungo sa social media. Kalasyaw Christmas Village 2022. Hashtag Proud to be Kalasyaw. Bangon Kalasyaw, Arangkada Kalasyaw, Alagang Karamat. Alagang Karamat. Karamat dapat. Mamilin. Karamat. Mayor of Calasaw. Kalasyaw Christmas Village 2022. Proud to be Kalasyaweños. Bangon Kalasyaw, Arangkada Kalasyaw, Alagang Karamat. Alagang Karamat. Karamat dapat. Ma'am Sir, diretso lamang po. Ma'am Sir, paulit ko po, diretso lamang po. Mahigpit po pinagbabawal ang paninigarilyo at paggamit ng vape Fountain. sa loob at sa labas na malapit sa ating Kalasyaw Christmas Village. Ang pagdadala ng pagkain at inuwi sa loob ng Christmas Village ay hindi pinapayagan. Bawal magsulat. Itapon ng mga basura sa mga nakaraan na basurahan. Ingatan ang mga payapin sa ating lugar ito. Huwag magbantulan at huwag magtulakan. Ito, meron siyang Ang mga magdudulot ng hindi kainisan ay palalabasin upang protektahan ang mga nasa loob at mapanatili ang kayusan nito. Pinapalalahanin ang mga magulang, guardians, na laging pagkayan ang mga batang dala at huwag hayaang mamitas ng mga palamunin. Ang mga batang may edad na 12 sa baba ay hindi inspired by Flower Festival siguro. Maliban kung may kasamang magulang o guardian. Pinagbabawal ang paghawak sa mga I'm sorry. Christmas lights at lahat ng kalagatin. Bawal po ang pagdadala ng anumang alagang hayop sa loob ng Christmas Village. Ang pagpapalinaw dito sa ating bayan ng Calasaw ay handog po ng ating pinakamamahal na alcalde ng Calasaw, Mayor Madeline Maya Agustin Karamat, para magbigay inspirasyon, kasiyahan sa ating mga kababayan ngayong panahon ng Pasko. This is our beloved plaza. Let us take care of it when having fun. Artificial flower. Have a merry, merry Artificial. Christmas. Plastic siya. Ingatan po natin ang bawat panagutin sa loob ng ating Christmas Village. Ulitin ko po ang ating official hashtag. Calasaw Christmas Village 2022. Maraming Calasaw
Karang-kaya kalasaw, alagang, alagang sarap. Thank you for watching.